Binigay kay Rebeste. Ano ulit? Tumatakbo ang mga naman. Number 8, Sinatoy. Pinasa kay number 4. Sumipot tayo number 14 to number 5. Wala. Number 16, Trias. Pass to number 8. 10 seconds to shoot. Rebeste. Bicara, binibigay kay Alutaya. Samsam ka, Alutaya. Masyado malakas, Silvan. Saichan, binibigay kay Maraw. Iwana, Balise. Chan, pass. Ayan, ano si Fernando? May pinagkanaan. Ito, tumatakbo. Maraw. Masyado makakamlay. Ano si number 4? Number 8, ano na lang, wala. Tolel Campo. 8 seconds to shoot. Ito si Jimmy Chan. Iilang wala, ano tayo, Domingos Carte. Pinasa kay Duwana. Liwana, kaya ito ang class, Muraw. 5 seconds to shoot. Muraw. Abinohan. Slice it down the middle. Nakaka ni Muraw. Muraw, Rondaran. Muraw pa rin. Jimmy Chan. At number 25. Nakaka-place na po. And that's the number 5. Na, pwede mo na. Abinohan. Magaling nga tayo na lang. Papawin ba tayo na ngayon? Hindi naman, no? Ito, wala. Pinasa kay Rivera. Tumukol ng 3. Out of line. Rebound. Line around. At sumuraw. Sumasag ang slip. Layup na. Unang man. Tulong-tulong po tayo. Hindi na may yan laro. Ito si Alutaya. Hindi si Carte. Tinatulong na. Dalawa. Rebound. Number 3. Balise. Ito na mga si number 4. Sinasa sa kanapat. Ito sa kanapat. Next number 3. Next number 9. Nervyos. Sinaiwala ko nila po. Ano tayo? Number 14. Kapitan. Dinikot kay Muraw. Baseline Hills. Chupa. Reyes. Reyes pa rin yan. Dinikot kay Abinohan. Abinohan back to Reyes. Tumor pa ng 3. Wala. Rebound by Kika. Ano si number 11? Nagpunta. Ano? Del Campo. Babawi na yan. Rivera. Tumilig sa loob. Na. Peliwana. Pass break play. Para sa tatlo. Alutaya. Side step. Alutaya. Hawak. Sa kamay. Ito. Del Campo. Side step. Sandoval. Binigay kay Balese. Nakagaw. Kaya. Rondaran. Ito naman si Del Campo. Number 11. Number 12. From downtown. Wala. Rebound. Sandoval at Sumi. Ito si Rivera. Downtown. Masyado malakas. Rebound by Sandoval. Pinasa kay Jordan Chan. Side zero. Step. Nakita ko na bola. Rivera. Another steal. Rondaran may gatlo. Mga ganyan. Garcia. Balise.
Barangay is masyado malakas. Rebound sa Barangay Kampong. Ito na si Sandoval. Sandoval, straight moves, back. Ito na naman. Barangay is pa rin. Setting up ang play. Duterte Senyo. Nagkaka. Kapitan. Tabi kulit. Reyes. Pagkalima. Maling balis. Lucas. Okay, second quarter. Ito, pwede lang naman. Ay, bulit. Second row. Ano tayo? Abu Nawar. Masyado malakas. Ito si Morao. Tuloy-tuloy. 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 Ito, pang-Teguro Smith. Yung mga motor na nakakulanda sa... Ito si Vilgampo. Vilgampo to Trias. Trias, nakawala. Left-handed player, masyado malakas. Vilgampo. Ito si Garcia. Alumnalia Runners. Rimona. Konti ka na. Pero nakuha ni Vilgampo on the run. To Happy Bohar. Pinasakay Trias. Sa ilalim. That's troubling by... Ano kaya? Ito na po na kayo puntaan. 10 seconds to you. Rivera, madami. Masyadong malakas. Rebound, napunta na kay Galiste. Ano si Alutaya? Alutaya, tuloy-tuloy. That's 2 points for Alutaya. 24-18. Adan si Vilgampo. Pinasakay ng pera, underhand. Basket, Lautaro. Ito si Morao. 24-20. Ano 20 para sa Barangay Kampong. Morao, kinilid sa loob. Kapitan. Kanina napunta. Napunta kay Rivera. Rivera on the run. Tuloy-tuloy. Para tayong nasa championship. Basket counted. 7. Not counted. Ito Morao. Hindi ko lang bola kaya tayo. Ito si Alutaya. Lazy na. Pero may konto. Basket. Ito si Vilgampo. Nagmamadali. Trias, Sanderlin. Wala. Rebound para kay Balisi. Balisi Morao. Binigay niya siya. 14 seconds shot clock. 10 seconds to shoot. Balisi. Morao. Naging masyado malakas. Lapit na. Rivera pa rin. Ito si Morao. Alutaya. Libre. Alutay. Pero nagpunta pa rin ang bola sa Barangay Kampong. 10 seconds to shoot. Try. Alutaya. Wala. Anthony. Ito si Barangay. Barangay si Priya Anthony. Masyado masakit. Ito na. Ang Barangay Kampong. Alutaya.
Ito si Jan, binigay kay Garcia. Wala. Rebound para sa Barangay naman. Goodbye! Third foul. Second row, 2 for 2. Self-position. Keep that. Nakasagas na namin ang bola. Nasa. Naawal ni Garcia for the steal. Garcia with the 2 minutes and 10 seconds. Alcala, bantang down. Wala. Rebound na kay Del Campo. Del Campo. Binigay kay Trias. Sa Rivera. Rivera. Canela. Basket. 25 in a 6-point lead for Barangay Campo. One. That's si Rivera. Raymond Dice. 14 seconds shot clock. 10 seconds to shoot. Rivera. Tatlo. Ito, ang gana ng laban. 1 minute and 15 seconds left. Arjona, Alese. Arjona. Tanurin. Wala. Tapikan. Dapat na kayo ng Valise. Masih. 9 game clock and shot clock. 10 seconds. 5. Rivera. Trias, pinilit. Allen Bay, mula. Rebound. Rivera, 10 seconds to shoot. Aguilar, pupukol ng tres. Brown, binigay kay Dan. Slicing down the middle. Loose ball.
Second shot.
Second row, Super 2, 72-81. Alantaya. Yang pembabang oras. 10 seconds to shoot. 5, Kalisi. Pass for Bonical. Masyado malakas. Sa Rivera. Diskarte para sa Palme naman. Rivera pa rin. Binigay kay Alinuhar. Little steps. No good. Number 9. Wala. Rebound para Rivera. For 14 seconds shot clock. 10 seconds to shoot. Once. Anasio Rivera. Tuloy-tuloy. Ang lawat. Napunta kay Sandoval. Tabi. Napunta kay Raul. 5 minutes. Rivera. 83-74. 10 seconds to shoot. Alantaya, wala. Rebound para Anwar. Shot na tulos. Kalamahan ang magbigay ko bro. Ito si Anwar. Bumeke. At tumira ng 3. Rebound, wala. Rebound. At tumira Alantaya. Pass break. Barangay. To Sandoval. 85-74. 11.